everyone, welcome back to my Facebook page and to my YouTube channel. Ngayon po ituturo ko po sa inyo ang part 3 ng ating interactive quiz game kung saan magdadagdag po tayo ng another feature na check na magagamit ninyo sa inyong test. ActiveX control text box ang ilalagay natin o i-add natin para dito po ilalagay yung pangalan ng ating player or ng ating learner, at saka idadagdag din natin another text box para lagyan ng section ng ating player. And at the end, magdadagdag din tayo ng certificate at ito po yung gagamitin natin to submit the test result dun sa ating server computer. And now let's start by opening the template of our quiz game dito po sa desktop natin. So, yung wala pong template sa ngayon ay pwede nyo po na ma-download yung template natin sa part 1. So, hanapin nyo lang po sa aking YouTube channel. Then, yung part 1 ng video series natin on interactive quiz game, at andun po nakalagay sa video description yung link ng part 1. Kung kayo po ay meron na pong part 1 na template, ay nire-recommend ko po na panoorin nyo po ang part 2 ng ating interactive quiz game kung saan mayroon po tayong dinagdag doon na labels na check magugustuhan po ninyo. Then saka na kayo bumalik sa video na ito para ipagpatuloy ang ating interactive quiz game part 3. And ngayon po, sisimulan na natin yung part 3 natin. So na-open na po natin yung template natin and we'll go first sa ating slide master and gagawa po tayo ng ating certificate. Okay, dito po tayo maglalagay, mag-a-add po tayo ng layout dito under the first layout natin. So dito in between, right click nyo lang po, then insert layout. Ayan, so mayroon na tayong layout, then we'll select this layout, tapos delete lang po natin yung mga existing text boxes na andito. Ayan. Pagkatapos ay magdadagdag lang po tayo o mag-i-insert po tayo ng bagong text box or word art. Pwede. Ayan ba ito? Then lagyan natin ng header. Pasensya na po, hindi gumagana yung keyboard shortcut ko sa font resizing. So kailangan ko po na once mag-resize ng font, kailangan ko pumunta ng home, tsaka dito ako pupunta. Hindi gumagana yung keyboard shortcut, pasensya na po. Then after this one, siguro i-duplicate lang natin to. Then we'll insert another text box. Ito yung sa citation natin. So kayo na yung maglalagay kung ano yung ilalagay nyo na citation, kayo na bahala. And then mag-add siguro tayo ng date dito sa part na to on, and gusto natin yung date is automated na mag-update siya. So what you're going to do is punta kayo sa insert, then hanapin nyo dito date and time. Yan, then pili kayo ng format. So for me, ang gagamitin ko na format ito. Then huwag kalimutan na i-check itong update automatically.
Then you can try adding for example logo. Ayan, so okay na siya tingnan, di ba? Then after this, mag-i-insert po tayo ng shape, rectangle shape. Then i-overlay natin dito sa blank line. Ayan. After that, edit muna natin yung text. Siguro lagay muna natin dito name. Ayan. Then we'll change the color into black. Ayan. Then after this, click nyo po tong selection pane andito, at saka lalabas to sa gilid. Again, select shape, then tingnan nyo dito yung naka-highlight sa gilid. Then we'll change the name of this shape. Nakalagay dito sa akin default, siguro sa inyo iba, pero walang problema yan. Kung ano yung nakalagay dito, ano yung nakaselect, tapos yung mag-highlight, yun po ang pangalan niya in default. So ang gagawin nyo ngayon is to change the name of this shape. So just click the name, then lagay natin dito C name or certificate name. Napaka-importante po ito para maging tama yung coding natin mamaya. Okay? Then after this, malagyan natin ng name. Next na gagawin ninyo is to remove the outline of this shape and remove also the feel of the shape. So ganyan yung magiging look niya. So at the end, dito lalabas yung pangalan ng learner or ng player. So you can resize this one. So yan. Or you can also make this one bold. Yan. Then after this, kopyahin nyo lang po itong ginawa nyo or nilagay nyo na shape. Copy this one, select and copy. Then paste nyo dito sa baba. I-overlay natin sa ating blank line for the section. Ayan. Pagkatapos ay papalitan natin ito ng section. Okay? So, section ilalagay natin dito. Then, pwede na yan. Then, of course, kopyahan natin itong section. And, balikan natin. Select natin yung shape. And, punta tayo dito sa selection pane. So, kung ano yung naka-highlight, yun ang papalitan natin ng pangalan. So, yan. Lalagay natin dito si section. Ayan. Okay. Then, after this one, kopyahin natin ito uli. Kopyahin natin, tapos ilalagay natin dito sa ating score. And siguro lalagay natin for now is 100. Yan, 100. Then, dito naman sa gilid, we'll change this one to C percentage. Okay? Ayan, so tapos na tayo sa ating certificate design. After this one, don't forget, tama yung pangalan, yung spelling, napaka-importante po yun. Section, C-name, C-percentage. After na makompleto natin to, we'll close the slide master. Yan. Then, punta tayo dito sa pinakababa. Then, just click the result slide, then hit enter sa keyboard. So, lalabas na yung certificate natin dito. Kung sakali naman na di siya lumabas, all you have to do after this one, you just right click the newest slide and change the layout sa ginawa niyong certificate. Ayan. After this, so we need to locate the source of name and section of the learner. So ang gagawin niyo ngayon is to go to the first slide, then insert a new layout. Then we'll change the layout to blank.
Yan. Then, lagay natin dito. Insert tayo ng word art for now. After this, we'll be inserting a special text box na dito makikita sa ating developer tab. Ayan. So, ito ay tinatawag na ActiveX Control Text Box. So, click niyo po ito. Tapos, draw niyo dito sa baba. Copy this text box and paste it dito sa baba. Ayan. Edit natin to ng konti. Ano ba itong ActiveX text box? Ito ay hindi kagaya ng ordinary text box. When your PowerPoint is in slideshow mode, pwede ka na mag-type sa text box na ito na hindi mo magagawa sa ordinary text box lang. Now, we'll format these text boxes. So, the first thing na gagawin natin, una natin select yung text box na to, then you go to the developer tab, then properties. Ayan, then we'll change the name of this text boxes. Una, dito sa first text box natin, lalagay natin DB name. Text box name, then punta tayo dito sa font size. Dito sa font, ayan. So, select nyo dito sa font, then pili kayo ng font size. For me, ang gagamitin ko is 36 na font. Then, I want it in bold. Then, okay. Then, punta tayo sa alignment. I want this to be centered. Ayan. So, the same ang gagawin natin on the other text box. So, after this one, select nyo itong next text box. Ito. Then, we'll change the name of this second text box into TB section. And the same, change the font size into 36, then bold. Okay, then the alignment, center. Ayan. That's it. Then we'll try this one in slideshow mode. Just press F5. Ayan. Then see, you can type in here anything. Then after this, we'll insert a command button that can be found here in the developer tab. Ito yun. Then draw natin dito sa baba. Then siguro lalagay natin, we'll change the caption of this command button. So just click the command button, then you go to properties, then caption, lagay natin dito start game or the test. Yan. Then after this one, just double click the command button, then we'll start the coding. Ito na yan. So nakikita niya dito na nasa slide 9 po itong examinees basic information, but if you look at sa normal view, nasa second slide siya. So magkaiba po siya, no? So ngayon po sa first line ng ating code, napaka-importante po na ma-identify natin kung saan nakalagay yung certificate design natin, no? So yan, kasi nga sabi ka natin kanina, no, iba yung exact location ng ating slide sa pangalan ng ating slide. So kagaya nitong examinees basic information, ang pangalan niya ay slide 9, pero kung titingnan niyo dito, nasa slide number 2 siya.
So ngayon po napaka-importante na ma-identify natin kung saan nakalagay yung certificate natin of the official test result. Para malaman natin kung saan nakalagay yung certificate design, ay punta tayo dito sa view, then balik tayo sa slide master. Ayan, so hanapin natin. So this is the first design, and this is the design number 2, and yung certificate natin nasa custom layout number 1 and 2. So napaka-importante po ito. Again, nasa design number 2, custom layout number 2. Close natin itong slide master. Then balik tayo sa coding. Then the first line, so you type this in your Visual Basic editor. Nakalagay dito set certificate slide. So and then sa design number 2 and custom layout number 2, and type nyo dito sa baba set certificate slide dot shapes, yung pangalan kanina na nilagay natin sa ating certificate, C name, remember ninyo, and saka C section. So C name must be equal to the TB name value. So kung anong ilalagay natin dito sa TB name, dito ay siyang lalabas dito sa certificate natin. Okay, yan, nakuha ninyo. Okay, balik tayo sa ating coding. So yan, so this is our first code na nilagay natin sa ating slide number 9. Close muna natin to. Then punta tayo sa ating results line, and mag-a-add po tayo ng another comment button dito sa baba. Then we'll change the caption of this comment button by going to the property. Then dito sa caption, lagay nyo dito submit TR, submit official test result. Ngayon coding ulit tayo. Okay, double click to submit OTR and just paste this code. Huwag kayong mag-alala po mga kaibigan, ilalagay ko po ito sa description itong codes na andito, so you can copy or you can download and copy the code and paste it directly dito sa inyong comment button para mas madali. Para po inyong maintindihan, ipapaliwanag ko po kung para saan itong code na nilagay natin. Okay? So, dito sa first line ng ating code. So, this is the same code na nilagay natin kanina sa ating slide number 9. Na-identify natin kung saan nakalagay yung certificate design natin. Then sa second line, certificate slide shape, C percentage. So na-remember ninyo dito sa official test result natin, may nakalagay doon na percentage. So ayan, so ito yung pinaka kumbaga formula niya. Now, C percentage is equal to slide layout 24 percentage that caption. So saan tayo kukuha ng data para sa percentage natin na andito sa ating official test result. Dito, official test result. Ito. So dito natin kukunin sa ating slide layout 24 percentage dito. Dito naman sa line ito, application file value, ito yun ang mag-execute once nag-click tayo sa submit OTR. So mag-open siya ng folder picker, pipili tayo ng location kung saan natin isa-submit yung result, and next na gagawin niya, pipili ka ng location. So it must be inside the folder. So ito yung symbol ng folder,
nandito sa dalawang quotation. And dito naman sa set slides to be printed, ang ilalagay natin dito is kung ano or kung saang slide ba ang gusto natin na i-submit o i-print. So, all you have to do, i-identify lang ninyo saan bang slides ang gusto natin na i-submit. For me, ang ilalagay natin sa ngayon ay itong slide number 9. So, itong result lang. So, balik tayo sa coding. So, nakalagay dito 65. So, all you have to do is change this 1 to 9 or kung saan yung gusto nyo na i-submit. So, for example, 8 and 9. So, lagay nyo dito 8 and dito sa kabila 9. But, for this demo, gusto ko na i-submit is only the test result. So, lagay natin dito 9. And dito naman sa third line ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6 line. Then, active presentation, export niya into PDF yung file, no? So, meaning to say, ang masasubmit dun sa server computer natin ay in PDF format siya. So, di siya PowerPoint ang masasubmit but PDF format. Active presentation, export as fixed format, location, slide 1, 2, 3. Ito ang value ng TV name. So, remember na saan nakalagay yung TV name natin? Hindi sa slide 1, 2, 3, kundi nasa slide number 9. And then, ano yung gusto mo nilagay na pangalan? OTR, for example. So, you can change the message or the text in between the quotation. Then, tama na tong PDF. Then, fixed format. Then, dito sa wala, yan. So, slides to be printed. And then, dito sa baba, output message box. Ito yung lalabas if successfully submitted yung result. So, official test result has been successfully submitted. So, ito yung dialog box. Ang pangalan ng dialog box, OTR has been printed or submitted. So, again, you can change the message nandito sa quotation, and you can also change this one depende sa inyong gusto. Close muna natin to, and this one. And balik tayo sa slide layout 24. Ang gagawin natin dito, we'll be adding a code. Gagawin natin, just copy and paste this one dito sa taas, initialize. So, ang mangyayari once you click this initialize, ang mangyayari, ma-reset yung captions natin nandun sa results line, and of course yung dito sa TV name and sa TV location. And dito we'll change it. So delete natin to, then papalitan natin ng initialize. That's it. The same on this part, lagay natin dito, initialize din. And delete natin to. Yan. Then after this, we'll be adding another code, start test. Ayan. Then go to slide number 2. Okay na to, then close natin. Visual Basic Editor natin close. Then punta tayo dito sa ating first slide. Then dito we'll change the code. We'll insert tayo ng action dito. It's action, then run macro, then start test. Okay. Ayan. Now we'll try our quiz game kung mag-work ba o hindi. So
So start by pressing F5 sa keyboard. Ayan, then click here to continue. Oh no, may mali talaga sa nagawa natin. So nakita ninyo, pag click natin ng dito sa part na to, then nag-exit yung slideshow natin. So may mali sa code natin. Okay, so remember, ang nilagay natin dito na code is yung sa start test. So yun ang i-trace natin. Balik tayo sa Visual Basic and slide layout 24, start test. So nakalagay dito sa start test, initialize. Then kung tingnan natin yung initialize na code natin dito sa taas, nakalagay dito initialize active presentation. Yan ang mali, nag-exit ang presentation. So di dapat mag-exit but should go to slide number 2. So ang gagawin natin ngayon, we'll try to copy this one. Tingnan natin kung mag-work ba. Then tanggalin natin ito initialize, paste natin dito, and tanggalin natin to. And then we'll cut this one and paste dito sa taas. Ayan. Then close natin and we'll try again kung mag-work na ba sa time na to. Ayan. Type natin to. Then start. Okay. Oh, it's working. Ayan. And okay, then dito sa baba, submit OTR. Ayan, then we'll choose the location saan natin ilalagay yung result. So this time lagay natin sa desktop. And okay, may mali na naman dito sa code na nilagay natin. So try natin i-debug. Active presentation, export as PDF, slide. Oy, may mali. Slide dito sa part na to, slide. Try nyo check yung code nyo dito kung mali kayo. Slide 9 dapat dito. Then close natin. Okay, then try natin submit uli. Then select the location. Try natin sa desktop. Okay. And wow, that's good. Official test result has been successfully submitted. Okay. And that's it. Ang galing-galing. Ayan, tingnan natin yung result na nasa desktop natin. Ayan, minimize muna natin. Oh, ayan, Juan Cruz. So, ito yung result. And check natin. Wow. So, ito yung magiging look ng ating result. So, napakaganda, di ba? Nakita natin na talagang gumagana itong ginawa natin quiz game, di ba? So, talagang interactive siya, pero I have noticed something na parang may mali pa rin sa ginawa natin. So, ang gagawin natin ngayon, mag-modify muna tayo ng code na lagay natin sa ating Visual Basic. So, balik tayo sa developer, then Visual Basic, then try natin i-check uli yung mga codes na nilagay natin. So, feel ko lang na may mali kasi di ba nakalagay tayo ng reset, dapat mawala tong pangalan dito ni Peter o yung pangalan na andito sa exam is basic information once mag-exit kayo pero hindi siya nawala, di ba? So, may mali pa rin. So, ang gagawin natin ngayon, balikan natin yung code na nilagay natin sa slide layout 24. And dito hahanapin natin kung saan tayo nagkamali. Okay, I see. Andito yung mali. Remember natin na yung TV name natin hindi siya sa slide 123. Di ba na siya sa slide 9? Kasi nga itong code na to kinopya lang natin dun sa isa natin na ginawang interactive quiz.
should be careful this part kung saan nakalagay itong TV name. Remember niyo, nasa slide 9 siya nakalagay. So, dapat slide 9 ang ilalagay natin dito. And of course, the same on the other line. Slide 9 pa rin. Ayan. Then, next na gagawin natin, this is a retry. Nakikita natin dito, initialize. Ang nakalagay dito sa first line sa retry na code. So, ang mangyayari, once i-click niyo yung retry, mag-initialize siya. Ito yung i-execute niya na code nandito sa taas. May initialize. Ito yun. So, nakalagay dito exit, di ba? Hindi siya babalik dun sa for example, gusto mo na bumalik siya sa question number 1, nandito sa slide number 3. So, di siya babalik dun. So, ang gagawin natin ngayon, modify natin itong retry. Ang gagawin natin, kopyahin natin ito sa taas. Ito. Then, copy. Then, we'll remove initialize. Tanggalin natin initialize. Then, ito naman, tanggalin natin to. Yan. Ito, will replace this one. Gusto natin na bumalik siya. Pag retry siya, balik siya sa question number 1. So, lagyan natin dito 1, 2, na siya sa slide number 3. So, dapat slide number 3 ilalagay natin dito. That's it, no? And, yan, start test. Okay na to. Oh, yan, may mali pa rin dito, no? Start test. Nakalagay dito, slide 1, 2, 3. So, mali siya. Dapat slide 9. Ayan. So, ang mangyayari pag slide 1, 2, 3, hindi siya ma-reset, hindi mawawala yung pangalan na nilagay nyo dito. Kailangan talaga na i-define natin kung saan slide siya nakalagay yung TV name at saka TV section. So, ganun po kahalaga ang part na to. And start test, okay na to. And dito sa taas, balikan natin sa taas. Siguro sa initialize, tanggalin na lang natin itong initialize. Lalagay na lang natin dito reset. Reset or exit, pwede na. So, then we'll try this again. Kung ano mangyayari sa ginawa natin na quiz game. Okay? We'll try to play and boom! Kuha nyo. So, nawala yung pangalan dito, di ba? So, yun. And try natin. Then, try ngayon natin na mag-retry tayo. Ayan. So, bumalik siya sa slide number 3 kung saan nakalagay yung first question natin. So, ayan. And, ayan. Then, if you want to submit the results, so the same ang gagawin dito. Then, for now, try natin na mag-exit kung mag-reset ba ang mga labels na nandito. It turns to 0. And tingnan natin yung pangalan na dito. Ayan. So, tama na itong ginawa nating quiz game. Okay guys, so sana may natutunan kayong bago sa araw na to. And pasensya na po na medyo mahaba talaga yung video. Kasi nga gusto ko na detalyado talaga yung lahat ng information na nilagay natin dito. And again, for the link sa ating template sa part na to, please watch the whole video. I-post ko po sa video mismo yung link ng code at saka ng file na to.